So magpapalitan tayo ng bagong shock sa rear side ng aking Kia Pride CD5. So ang una natin gagawin ay tatanggalin natin ang tornilyo dito sa baba ng shock malapit sa swing arm ng Kia. Okay, next step, tatanggalin natin ang cover ng rear shock. Ito yung nakamount. Okay, ito ang example niya sa kabila. Okay, tatanggalin ko muna yung mga tornilyo. Okay, ayun na. Gagamit tayo ng number 17. Okay, at saka number 8 pangontra. Okay, so sira na ang kanyang rubber bushing. So nagpagawa ko. Ang last step, nilagay ko sa swing arm yung jack. Ang purpose nito is para ma-push pataas at ma-compress tong spring para lumapat siya doon sa taas. Okay, so okay, tas na natin ang jack para matulak pataas yung
Tingnan natin sa taas. Okay. Ito na. Diyan. Okay. Tapos na siya. Kabit ko na yung gulong. Ito na yung bagong rubber damper. Check na. Sa kabila. Ito rin sa kabila. Bago rin siya. Okay. Okay, thank you. That's all. This is United Kia Club PH Team Bicolal by Shining.